Babaw Kabalen. Welcome to We're in Pampanga. For today's video, guys, nandito tayo ngayon sa Pasig, Candaba. Yes. And we were invited by Lua'l. Lua'l. O, tita mo kayo ng Lua'l ngayon eh. Yes, in Kapampangan, which means sa labas. Sa labas. Dahil nasa labas tayo. Yes. So, although, syempre, meron din siyang air-conditioned section. But right now, it's, it's evening. Yes. This is the time where, you can actually enjoy yung alfresco. meron din sila doon sa taas. Oh, yeah. Mga cabins. Mga cabins. Yes. Para silang mga maliliit na A-houses. Yeah, oo. In which, pag kumakain po kayo doon, parang nakasquat. Ang kagandahan dito sa Lua'l, maliban sa mga ipapakilala namin ng mga dishes nila dito, Yes. ay meron siyang parking area. Napakalaki ng parking area. So, nagpapasalamat po kami, Lua'l, for being such a generous host for this video. So, Now, sa kanilang mga dishes, I can recall, so meron tayong mga beef tacos. beef tacos. Yes, meron din silang mga garlic fried rice. Yes. This one is, I think this is... Lechon kawali. Parang siyang lechon kawali na liempo, I no? think, yes. Meron din silang mga skewers. Skewers. Diba? Chop suey. Para siyang level up na chop suey. Oh. No? Pang sosyalan. Gusto to ng mga mami and dad. Yes, yes. Ito, meron silang mga Nachos. nachos. Ito yung kanilang Chinese patatim. Patatim. So ito ang kanilang seafood marinara. Ayan. Yes. Dito naman sa harap ko ay ang kanilang pizza. Pizza. So, Napaka-generous na they toppings. prepared 2 pizzas for us. Ayan. One is parang dito 12 inches ata to. Yes. And then this one is 6 inches. Ito yung sikat na spinach. Ito yung kanilang mozzarella cheese. Yeah, trending yan ngayon. Pull out mozzarella cheese. Tuna pa nga. Tuna pa nga. Yan Wow. ang tuna pa nga. Imagine, tingnan mo yung serving niya. So, you have a rice, you have a sausawan, and the Yes. tuna pa nga. It's very big. It's very big for a single serving. Meron din silang mga inasal sa Hey, chicken wow. barbecue. So, pork barbecue din na liempo. Wow, I like O, that. di ba? And napasin ko rin yung place is very accommodating and friendly sa groups, families, barkada. Marami po kayong pwedeng magawa dito. Yeah, it's something to be proud of ng mga taga-Candaba. Taga-Candaba. Hi! Ako si Sky Maglangke, isa sa owner ng Lua'l Cafe Bistro. Gusto ko kasi siyang parang maging home away from home. Kaya yung food namin is parang mga Filipino comfort food. And madami kaming varieties ng mga drinks na alam kong ma-enjoy ng mga bata at matatanda. So, and guys, ito yung kanilang matcha. Siyempre, Gen Z, trending. Tito ng mga Gen Z. Tito ng mga Gen Z. Yun. Just to be clear. Isa-isayin natin. Alright, so this is their liempo. So ito naman yung kanilang 24K sea salt latte. Let's try it. Siyempre, let's stir it just to even out the flavor and everything. Para sa akin, it's a little bit strong coffee. So it's gonna, make you awake for a very long time. Good job. Lua'l Cafe Bistro, located kami dito sa Bebe Ilog, Dalan Batu, Pasig, Candaba, Pampanga. So, yung open kami from 11 a.m. Last order namin is 11 p.m. and you can stay up hanggang gusto nyo, hanggang kahit umaga, pwede po. Open kami para sa lahat. And Lua'l is for everybody. Maraming salamat! So there you have it, guys. If you like this video, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you on the next one.
Until then, peace out guys. Bye.